Guys, ano ito? Sunflower. Ayun, no? Sunflower Eatery. Bakit Sunflower Eatery, miss, ang napili niyong pangalan ng lugawan ninyo? Sino nagbigay ng pangalan? Ikaw? Ikaw nagbigay? Ay, okay. Kakaiba siya, ha? Sunflower. Sa akin na lang ito, ha, miss, ha? Giveaway, ha? Oo. Sinabi mo, oo, ha? Walang bawian. Guys, kain muna tayo. Oy, kayo. Bilisan nyo magbalat ng itlog nyo. Anong klaseng itlog mayroon kayo, ha? Ba't ang hirap niyan, oh? Naku, iuntog ko kay ate para mabalatan. Ba't kanina pa yan? Ngayon lang ito, miss? Ngayon lang ito nilaga? Ay, naku. Kaya sasabi ko sa iyo, miss, eh. Dapat magtanong ka muna. Ayan tuloy, oh. Hirap na hirap kami na magbalat. Okay na? Okay lang, ate, ha? Joke ko lang, ha? Kain lang kayo, boss. Boss Chip. May kape? Ay, may kape. Namamali-mali na ako sa iyo, miss, ha? Basta ito, miss, ha? Sa akin na to, ha? Wala ka naman. Tinakaw na yung isa. Ay, ganun? So, pangalawa na akong nagnakaw nito. Okay, guys. Biro ko lang, ha? Kasi gutom na ako, eh. Tapos, ang hirap pang balatan yung itlog nyo. Oh. Kain tayo. Taga rito ka? Hindi po taga barangay sa. Sawat, ang lapit dyan lang, di ba? Sawat, papunta ba? Papunta dun. Taga Sawat din. Oh. Taga Sawat din ako. Bakit hindi kita nakikita sa Sawat? Hindi naman. Oo nga, taga Sawat ako. Nagkasawat ka, kilala ka. Ay, buong barangay. Kilala din ako niya sa Sawat. Buong barangay din, hindi lang barangay. Yung Pilipinas na tayo. Asan na isang kasama mo? Asan na? Saan? Tawagin mo para dalawa kayo dito. Okay, kwentuhan muna tayo. Kain lang tayo sandali, ha? Tapos na yung sa amin. Anong pangalan, miss? Taga vlog. Sige na, sabihin mo. Vlog mo talaga. Eh, taga-Sawat din ako, eh. Sige na, sabihin mo na. Taga-Sawat ka rin, ate? Oh, taga-Sawat din ako, eh. Ang tigas Hindi nito. nyo nakikita? Dumadaan ako yan palagi. Saan na kayo banda? Doon sa banda ron? Hindi rin naman. Ay, boundary. Ay, okay, sige. Ayaw mong magpakilala? Ikaw si... hulaan ko ang pangalan mo. Diana. Diana. Ano ba? Ako na magpapangalan sa'yo. Ito ang pangalan niya si... Ano pangalan mo, ate? Rose? Ikaw, eh. Rosa. Rosa? Okay na sa'yo, Rosa? Diba? Kagalang-galang na pangalan, Rosa. Binibining-binibini. Ang galing. Rose. Rosa ta sunflower. Oo. Correct. Kain na tayo. Gutom na ako. Chika ka ng chika. Iyan, kain ka na. Kain tayo. Rosa, kain tayo. Yadayo mo muna sa akin. Walaan ko, may jowa ka na. Ano? May jowa ka na? Oo, hindi nga. Jawa ka na? Ikaw eh, may jowa na ka. Oh, nako. Kuya. Batid na. Akala ko po kanina. Sige, kain lang muna kami, ha. Magkano itong isang order? 3. Ay, ang mahal. 60 lahat. Walang tawad. Bayaran niyo yung sa inyo, ha? Iyan, ha? Ay, Van, walang pambayad dyan. Guys, kaya naman tayo. Taga sawat ka. Oo. Hindi sa sawat. Malapit kami kay Sir Kanilang. Yung principal dyan sa... Sir Esmeraldo Kanilang. Kilala mo siya? Oo. Doon kami, malapit kami doon sa bahay niya. Baka sa sawat is naman. Dito lang na banda eh. Bagong lipat lang ate. Ano sabi yung bagong? Bagong lipat lang kaya hindi kabisado yung lugar. Sige, sige Joy. Kain muna tayo, ha? Guys, gutom ba kayo? Uy, gutom ba kayo? Tara, pili tayo dito ng mga kain. Sarap naman nito. Halika yan.
Okay lang ate. Kasama ko sa vlog ko ha. Ay nako, ang sarap namang kumain. Hotdog. Okay. Hotdog. Sige po. Eh. Hoy, pili na kayo. Oh. Oh. 15. 15 po isa, no? Magkano po dito, ate? Dalawa 25 po. Dalawa 25. Okay, sige po. Tapos nagdala dito. Ooh. Ayun. Ay naman kayo ate sa channel ko. Merry Christmas ate ha. Happy New Year. Oh, baka naman mamaya may discount yung binili ko dito. Joke. Nandun ba Ayan yan? po. Ay nako. Sige. Duho to. Castañeda. Ay, kabisado ni sir. Bidyuhan kayo sir. Libutin na bibili. Nagbablog kasi ako eh. Ang sarap naman, fried chicken. Magkano po yung isa nyo natin? Wow, green tea. Sarap. Gutom. Okay lang kuya. Sama ko sa vlog. Okay lang. Sama ko sa YouTube channel ko. Okay lang. Ngayon, 75 po. Magkano po lahat? 75. Okay. Sige po. Ayun, kunin niyo yun. Kunin ko natin. Ayun na yung ano, 5 piso na yan. Gusto niyo? Oh, tandaan, mahulog. Oops, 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 oops. Ay, sa akin eh. Ala. Hawakan mo. Ginama. Dumadaan naman siya. Ayun sa akin eh. Okay guys, kahit po tayo ng hotdog. Ay, sandali ating bayad. Parang kalimutan ko na. Kahit muna tayo. Sarap. YouTube channel ko. Hindi ko na-click pala. Ulit. Yan, tingin nga. Na sir. Sarap naman yan, hotdog. Ano ikaw ang gusto mo? Ano to? Buko? Hoy, iyan, halika. Magkano pong sukat niya? 5 lang? Tama na. Ito na lang sa akin nga kuya. 5. Ay, hindi, ito na lang. Buko din to no. Okay, yan na lang. Iyan. Yun. Ano yun, boss? Madam. Dito na lang kung oh. Ano yung sobrang? Yes po. Coating niyo, sir. Anong YouTube channel niyo? Handa ako ate oh. Handang-handa. Para ibigay ko sa'yo. Subscribe mo ka ha. Ay, bibalag ko tong kanyo, luto nyo. Ang sarap ng fried chicken. Fresh na fresh. Oh. Yan. Oh. Ate oh. Nakapagkasinan din kayo? Yes po, dito lang. Sa Giliw. Ah. Kunti pa lang ate. Sarap naman.
20 po yung isang piraso, ate. Wow. Totoo na yan? Ay, hindi pa? Hindi pa siya luto. Sarap. Hindi, 1K na yan ate. Matagal ko ng sticker yan. Hindi ako kumuha ng bago. 1K ng subscriber ko. I get 1K. Ang sarap ng fried chicken. Tikman natin. May sauce, may ikon kayo? Ketchup lang? Ah, sige, okay lang. Pili ko yun, boys. Ayun, oh. Sarap. Ito, di ba gusto yung fried chicken? Pili na kayo. Ikaw. Yan, pili ka. Saan ang gusto mo? Ito na lang sa akin. Ayaw mo itong na. Ito na lang ito sa akin. Bakit yan dito ko pumili? Oh, bagong luto. Ikaw talaga? Ayun. Ito, ha? Yung legs na lang sa akin, oh. Ito. Kaya niya, ano ba yan? Ribs, ano? Yan. Ikaw sa'yo, eh. Ito ba, ano yun? Ay, dalawa sa akin, kuya. Ito na yan. Uy, tagsa lang kayo, ha? Ako dalawa, ha? Asan yun sa akin natin? Ay. Dito na kayo pumili kasi, oh. Bagong luto. O yan. Ha? Ay, baka matalsikan ako ng mantika. Bilis yan, ang arte-arte talaga nito, oo. Pare-pares lang naman yan. Hindi yan, yung isa. Oo, yan, okay. Okay na. Patag-isa tayo. Asan yan sa akin? Ay, nako. Daming pagkain. Yan. Isa tayo sama. Next year, ay next year man kasi ito yun. No. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa bagong mukha ng Plaza ng Orbes Tondo. Guys, hi naman kayo. Ayun. So, saan tayo pupunta? So, pupunta po tayo doon sa ginagawang plaza po dito po sa Orbes Tondo. At makikita po ninyo, oh. Kakaiba na po ngayon ang Plaza ng Orbes Tondo. Tara guys! Hala! Uy, dito tayo! Bilis! Ayan po, oh. Ayun. So guys, pasok na tayo dito. Ano ba to? Orbes Tondo Food Strip. December 17, January. Welcome, Orbes Tondo. Orbes Tondonians and visitors to Orbes Tondo Food Trip. Food Strip. Orbes Tondo Food Strip. Tara, basta tayo guys. Ano bang mayroon dito? Ano yun? Bakit ba? Sama. Uy, ano to? Paniho. Ah. Paniho. Anong kinakain nila kuya? Feeds? Feeds tapos sa hapon, damo. Anong damo? Kahit anong damo, basta fresh. Gusto yung mag-alaga? Bakit puro puti kuya? Walang ibang kulay? Yan ang mabilisan, lalo sa pagkarne. Ay, ganon. Meron din po kaming rabbit dishes, sir. Meron kaming panada, meron kaming sisig, meron kaming kusino. Puro rabbit dishes yun sa... Ha? Meron din kami, ano yun? Ano Uy. gusto niya lang
Oh, mga amo naman. Nako, bakit pulang-pulang mata niya? Ganyan talagang mata niya? Opo, red eye. Yan ang mga magagandang tayo, sir. Patingin nga. Ay, nako, ang cute naman nito. Californian niya mga Uy, yan, sir. kuniho. Ganyan pa paghawak. Ay, ganyan paghawak? Ay, gano'n. Patingin nga. Halika, hawakan kita. Ay, halika, halika. Hoy! Kasama niyo pa yung balat. Uy, uy, uy. Ay, gano'n. Ala, nabitay. Ay, let's go. Ano sir, eh? Ang Baksa natin, ganda. sir. Isang pair. Baksan natin, sir. Isang pair. Hindi muna kasi. Ilang po? 100 ang pares ito. 600 na? Ay, iba ng presyo, no? Hindi talaga ako handang mag-alaga nito. Maiiwanan ko. Anong klaseng empanada po yan, Mario? Dito na muna ako kay ate. Ay, kuya. Lahat yan. Ayan, tosino. Siomay po na... Siomay rabbit. Ha? Shumay rabbit? Opo, siomay. Mataling yung shumay rabbit? Shanghai rabbit. Ha? Tosino. Sisig. Empanadang rabbit. Rabbit lang yan. Puro rabbit naman ang to. Siya pa daw po. Puro rabbit. Sarapan si sir. Ha? Ayan sir, oh, bumalik agad do, yung empanada. Saan ko yung titikman mo? Ito? Masarap pa sa Jollibee yan. Sure ka? Hindi nga. Tikman ko. Magkano isa ate? Hoy, ako lang kakain ha. Busog ng mga to eh. Ang dami na kinain nung kabila eh. Tikman ko natin. Wala nang gas ganyan lang kakainin. Empanada, rabbit. Bakit naging rabbit? Ay, tikman nga. Ha? Ang sarap. Ha? Ang sarap. Ito na lahat. Tikman niyo rin yung siomay, sir. Baka hindi ko na makain yan. Ang dami ko na kinain sa kabila eh. Ang dami namin kinain sa food trip. Food trip ba nun doon sa kabila? Mm. Mamaya, kain tayo ulit. Samyup. Paano ba ito basahin? Uy, basahin nyo nga ito. Uy. Uy. Anong pagkabasa dito? Hindi ko alam. Samyup. Paano yung G? Samyup in a bowl. Kuya, kayo ang titinda dito? Ano to? Ano tong samyup in a bowl? Ano tong samyup? Ano tong... Paano basahin ito? Ha? So, itong samyup. Saan ito? Meron dito? Nasaan ay? Paano basahin ito? Samyup? Samyup in a bowl. Okay. Ito na naman, oh, rabbit na naman. Ito, puro rabbit. Ah, sige. Samyup. Okay lang ate, sasama ko sa vlog ko. Takoyaki? Yes po. Okay. Magkano po isang piraso yun ate? Saan? 4 pieces for 50 pesos? Okay. Ano yung masarap po dyan? Yung sa 50, Ha? tender po. Ano po? Yung 50 po. 50? Yes po. Siyempre, mas mataas ang presyo. Yun na yung pinakamasarap. Takoyaki. Naku, magandang negosyo to ha. Ano naman to? Ano po? Japanese cake. Japanese cake. Anong klaseng cake po yan, ate? With chicken, with cheese, with chocolate.
Daming pagkain dito, makakabusog kumain, no? Japanese cake. Sarap. Hindi, mamaya po, i-upload ko sa channel ko. Ang sarap. Ano po itong kwan ito? Ano to? Waffle burger. Ha? Waffle cheese. Waffle cheese. Ito po mamaya i-open ko lang din. Okay. Ang daming pagkain dito, makakabusog. Shawarma. Pabili dito, hindi mo ubos. Okay lang ate. YouTube channel po to ha. YouTube lang naman. Ha? Yes po. Ano po to ate? Ang ganda oh. Sarap na. Ito. Burger. Buy one take one burger. Okay. Up muna tayo. Merry Christmas po ate. Thank you. Hindi, yung small lang, tama na yan. Sige ate. Tatlo po. Yung small lang. Balit lang yung extra small. Ano po yung size ng bote? Patingin nga. Ayan, ayan na lang. Tatlo ate. Hindi, okay na yung small. Titipid tayo. Kasi busog pa kami sa kabila eh. Tama mo na yan. Magkano po yung kwan? Yung 25. Yung 25 na lang ate. Tatlo. Yan. Sir, gusto niyo pink? Ay nako, kahit anong kulay. Ano yung mili? Pares lang yan. Ayun pa isa okay. Ito ate ang bayad. Ate, ano to? Ano po? Cotton candy? Gusto niyo yan? Kumakain kayo yan? Magkain kayo yan, ate? Kumakain kayo yan? Gusto niyo tikman?
Cotton candy. Ibig sabihin po, mayroon pong candy dyan sa loob. Cotton candy. Akala ko mayroon dyan na candy sa loob. Ay, asukal. Okay, cotton. Bulak. Kinakain yung bulak? Masarap ba yun? Ibang klaseng cotton yan ah. Pwedeng gawing unan. Alam mo noon, bata ako, itong kinakain namin kaya. Anong, saan galing ito, miss? Doon? Mabubusog kayo dito? Siguro kahit kain ko ito, hindi ako mabubusog. Kahit ubusin ko to. Sa mawer. Di ba ito yung parang umiikot siya? Yung gano'n, no? Tapos, yan. Tapos, ganyan. Tapos ngayon, naka-plastic na lang siya. Bibili ba kayo, guys? Ha? Ba't mamaya iba't ibang kulay? Wala bang red? Ay naku, favorite ko ang red eh. Paano yan? Ay no, walang magawa. No. Sabi ko sa'yo eh, tingnan mo. Oh, lumapit lang ako dito, may bumili na. Swerte to, swerte. Oh. Ayaw mo nang dagdagan? Ha? Boy, gusto mo bumili? Masarap to. Kasi na, bili ka na. Bili ka. Ate, isa nga, ate. Di ba ganyan ka? Ibig sabihin, bibili ka, bigyan isa nga, ate. Di ba tumango ka? Ate, isa nga. Oo, makita ko ganon. Ibig sabihin, bibili ka. Ate, isa nga dito. Oh, nakadalawa na tayo ha. Oh, bakit nabuksan mo? Isa nga dito. Gusto mo ito, boy? Kumakain ka nito? Patikman mo na, hindi pa. Hindi pa? Ano yung lasa nito? Tikman natin guys. Gusto mo? Tikman natin. Pahawak nga, boy. Hawak. Hawak. Wait lang. Babuksan ko. Pag kumain ako, kain ka rin, ha? Ba't ganito? Kumakain ka nito? Ha? Natikman mo natin, hindi pa? Ba't sumasama? Hawakan mo. Yun. Sige, hirahin mo. Hatak. Oh, sige, sabay tayong kumain. Sige nga, kain mo nga. Paano ang lasa? Kain, masarap. Sarap. Oh, tayo na yan. Hindi, libre ko sa'yo. Ha? Paano ito na-invento? Oo. Ito itong bulag na ito ah. Ayaw mga video natin. Sige na. Hala, hindi ko ito bibili. Hindi ko ito babayaran. Ang dami kong bulak sa bahay. Pwede mong gawing ganito rin. Hindi pwede. Sarap. Nako. Sarap. Sige ate, thank you ha. Thank you. Ay, kinain mo, ibig sabihin babayaran mo. Wala ka. Paano yan? Oh. Hindi, just walang. Ako nang magbabayad ha. Merry Christmas. Oh, ate, ikaw nang magbabayad. Bilhin nyo na lahat yan. Merry Christmas. Cotton candy, ano kuya?
Hello guys! Merry Christmas!